Bayaran mo na daw, tita. Bye-bye. Oh, get, Akki, get. Go, let's go. Akki! Akki! Saan pupunta ni Papa? Saan pupunta, my love? Para sa 100. 10 putong mo, di ba? Pwede. 100. Gusto niya hinihimay. Hi guys! Welcome back to our channel! Ngayon mag-unbox si Akki ng bigay sa kanyang toy Tita Gia. Naki? Hello, Akki! Akki! Hi guys! Hi! Hi! I-open na ni Akki yung toy na bigay ni Tita Gia. Ito na natin ba? Merong kalan, tapos may kettle, may mga sandok. Bebe, tinan mo. Wow! Akki oh! Akki oh! Wow! Wow! Oh, tingnan mo. Akki oh. May kalan si Akki. Pasalagyan natin ng kettle. Oh, lalagyan din natin ng kawali. Akki, tingnan mo. Akki, tingnan mo. Meron ding maliit na, may labaw, may LPG maliit. Lalagyan mo ng chicken. Meron ding can opener. Wow! Tanggalin natin yung tape. Ganda yung bebe. O, lalagay mo dito. Luto-luto ka, Akki. Luto ka ng chicken. Joke po ba yun? Ano yung serious kayo? Ako na. Mukha ako ng Welcome back to our channel. Hi, Akki. Pochi. Pila pala. Bawal pira. Where is the Buko, buko. Alam mo mas malaki dyan? Ako po, 20. May lapo mo. Pa-10 nga lang ito eh. 20 ka naman. kompleto pala. Yan. Walang gamit. Ito nga. Thank you. Bebe, tikman mo. Yan, para sa Sarap. Ali, kuha mo akong chicken. Kev, switch na! Ang bigat na yan! Relax siya eh. Lucky siya. Di ba may ng bukos nanay? ano yan? Hoy! Yun! Hoy! Akki!
Dinala yung baso, may pangalan. Oh, wala dito Mila. Jillian, wala rin. Elbe. Ano to? Sino to? Sister, you think you're from a cup? Okay, may love. One, two, three. Sabi ng chicken, chicken, bye chicken. Kung isa Hello guys! Welcome back to our channel. Nasa Pililla Rizal kami ngayon kasi 40 days ni Tate. Kaya pumunta kami sa sementeryo. Banding na din ng family. Dito kami ngayon sa Tipanan, na restaurant nila Tito June, Tita Tere. Ilan nanay? Tapos, meron silang malaking area sa labas. Ayan, dito kami tumatambay. Ayun guys, banding muna. Nagpipiko sila dito sa may parking. Oo. Away pala to. Di pwedeng lumagpas yung kamay, di ba? Okay. Oo nga. Di pwedeng lumagpas yan. Hindi, okay lang. Okay lang. Okay. Hoy, bakit nandiyan ka kaagad? Hindi pa game eh. Bawal pa yan. Bawal yan. Aki! Siya hawak. Kayo kaya kayo ganyan sa... Sino pang musical? Tita, hello kayo sa vlog. Hi guys! Welcome to Barangay Malaya, Pililla Rizal. Puching, ang puching, Tikabu. ang bubuching, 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 Hey, Tiko, Balik! Papa, go! Oh, mata pa! Outside. Ito nabili namin sa tindahan kanina. Ano lang, 10 pesos. Spare na sila. Mamaya ko ulit, bebe. Galing ni Prof. Ay, kuya. Kuya, ikaw na. Babae ka na to, ha? Like and subscribe. Eight, Aking mga labnan. How old are you? How old are you? Wow! Na-record mo, my love. Wow, very good. Where's your nose? Head. Oh, nose. Head and shoulders. Knees and toes. Knees and toes. Hindi pa niya alam ang shoulder. Hi! Hi guys! Hello guys! Welcome back to our channel. Dito kami sa SM East Ortigas kasi may birthday blowout yung pinsan namin. Aki, sino yan? Bye-bye! Hello guys! Punta kami ni Aki sa Barbie.
Magpi-play kami with Barbie na Aki. Bibili si Aki ng pambahay sa dagdag sa luto-lutoan niya. Bayaran mo na daw, tita. Bye-bye. Oh, get Aki, get. Go! Let's go! Kapapagod. Bigat eh. Bili si Aki ng cooking set. Sweet or small chef. Mga sweet. Saka pambahay. Hi guys! Welcome back to our channel. Aki, hi guys! Hi guys! Hello! Hope you're doing well. Kakarinig lang namin or kakapanood lang namin nung announcement ni President Duterte regarding sa quarantine. So, sana mag-be safe tayong lahat. So, for the meantime, habang ayaw pang matulog ni Aki kasi nagising siya ngayon lang 11 o'clock, bubuksan natin tong kanyang luto-lutuan. Yung nabili natin sa SM nung isang araw. Yung pala guys, yung nakita niyo mga clips bago ito, yun yung weekend, nagpunta kami sa Pililla Rizal. Yun yung day na, or yung weekend na hindi pa nag-spike yung patients ng COVID-19 dito sa Philippines. Kaya nakalabas pa kami ng Laguna. Hi! Yun yung panahon na pa lang ata ang patients mga 5 or 6 pa lang. So, nung sumunod na Monday, doon na nag-spike yung patients. Kaya simula nun, dito lang kami sa loob ng bahay. So, sa ngayon, buksan natin tong laruan ni Aki. Ano masasabi mo sa lockdown? No comment. Siya kasi apektado yung pag-aangkas niya. Si Aki dito ka Aki, open natin dito. Bago laruin ni Aki yung toy, syempre, sprayan natin ng Lysol para safe. At yung likod, bebe. Yan, ito yung binili sa kanyang tita Ali na toy. Mga sweets. Kasi mahilig sa akin kumanta ng happy birthday. Unboxing ng toys ni Aki. Ano siya? 499.75 sa Dep Store. Ang gusto ko sana buksan to kapag may lalagyanan na, yung parang may isang container para dito, para hindi nakakalat. Eh, gawa nga na hindi kami makalabas ng bahay. Buksan na natin. Kasi gusto nung paglaruan ni Aki. Oh, bibilisan na ni Mama. Yan, bebe. Ano yan? Merong mga cupcake. Ayan. Tapos, may donut. Tapos, may, macarons. May ang tawag dito, lollipop. Tapos may bread. Ay, ang galing, nahihiwa yung bread, oh. Pwedeng hiwain ni Aki. Tapos may pang ganun, pang
may pizza. Tapos may ganito. Nakakutsara. Meron kang bakery. Aki. May bakery ikaw. I-pick upin mo yung donut. Ang kailangan ni Aki yung ano pa, pinggan. Yan, bebe, show mo. Lagay mo dito yung mga cupcake. May chocolate, may vanilla, ano wala. Strawberry. Tinapay pwede niya. Sarap! So, meron ka din pizza, bebe. Pretend lang, kunwari lang. Pa-order ng 2 donut. Kung maalala niya guys, noong January, meron ako sinimulan na resolution per month. Actually, noong January, ang ginawa ko ata is learn how to cook carbonara na hindi ko nagawa. Pero noong February last month, i-insert ko dito, ang aking resolution is bawasan yung aking rice and bread and pasta. Na nagawa ko naman ng kaunti kasi kapag breastfeeding, medyo mahirap kasi kapag dede ni Aki, talagang gutom talaga kaya doon ako bumabawi ng kain. Then for March, ang naisip ko naman na resolution is ituloy yung aking skincare routine. Kasi nung bago ko mabuntis kay Aki, ang gamit ko talaga is yung line from Olay, yung whitening line nila. Pero nung nabuntis ako, need ko yung stop kasi ang number 1 na bawal sa pregnant saka sa breastfeeding mommies is yung skincare na may whitening component. So, in-stop ko yun. Kaya naghanap ako ng products na pwede kong gamitin habang breastfed pa si Aki na, bebe. Yun. So, yun ang aking resolution for March. Sakto naman, a few weeks ago na meron akong check-up sa aking OB, kaya dinala ko na din yung mga products na meron ako para ma-check yung ingredients, para matanong sa kanya kung pwede ko silang gamitin. Pakita ko sa inyo yung mga products na ginagamit ko and approved ng aking OB. Ito siya guys, yung aking current na skincare kinuha ni Aki. So yung hawak ni Aki, yan yung ginagamit kong facial wash. So una guys, ang ginagamit ko is itong Human Nature Balancing Facial Wash kapag naliligo and at night. So twice a day. Ayan. Then sa gabi naman, ang routine ko, ito nga, after mag facial wash, yun. Sa gabi, after ng facial wash, ito ang ginagamit ko, Lux Organics na calming toner. Ayan. Sa gabi. Sa umaga, ano lang ako, facial wash lang pag naliligo. So, sa gabi talaga itong aking 3-step na skincare routine. So, ang ating step 3 after nung toner is itong Soothing Gel by Lux Organics na aloe vera and snail. Na napanood ko kay Mama Ayee. So, try natin to. Ito, binabasa ko kay doktora yung mga ingredients. Okay naman sa kanya. Hi guys! Ayun guys, yung mga products na ginagamit ko for my skincare routine. Ano na siya? 3 steps. Una is yung facial wash, yung Human Nature na facial wash. Then pangalawa is yung Lux Organics na toner. Then pangatlo is yung Lux Organics na Soothing Gel. Yun yung ginagamit ko. So, testingin natin for this month of March kung gaganda yung aking skin. Ngayon, napapansin ko ano siya, medyo maraming blemish. Tama ba? May ilaw kasi hindi kita eh. Pero try natin kung mag-improve yung aking skin. Ayun guys, thank you for watching our vlog today. Sana safe tayong lahat amid this coronavirus na meron ngayon
ano lang, yung napapanood na lagi natin sa TV. Na laging maghugas ng kamay. Bye guys! Thank you for watching. And sa mga nakasubscribe, thank you so much. And sa mga new viewers, please like and subscribe. Thank you! Bye guys!